period. Hungarian history, culture. Ito mga pets, animals nila. Ito pala. Talaga yung mga wild pigs na, no? Ikaw talaga. Ha? Ano to? Deer. Kalaki. Grabe. May fox, oh. Nakita mo yung fox na yun. Huli ka, kain ka ngayon. Ito. You have a scenic view of the river. This is one. History. May English translation man siguro? German. This one. Ito yun, oh. Ito yung very expensive na mga coat. Yun ang mainit talaga. Saan makabili ng ganyan? This one. China sila. Saan? China. Plastic, may personal wear. Sila nga yan. China. Galing. It's bison. Laki, oh. Their China wear. Okay. We're in Visegrad, no? Castle Visegrad.